Samantala, idol, tinanggap po ng isang samahan ng Parents of Child Laborers sa Barangay Hawaii, Pozorrubio, Pangasinan ang nasa 250,000 pesos na halaga na tulong na pangkabuhayan mula po sa Department of Labor and Employment noong Marso 23. Katumbas po ng naturang halaga ang mini grocery na may bigasan bilang panimula sa kanilang pangkabuhayan. Layunin po nitong magbigay ng alternatibong pagkakakitaan habang tinitiyak ang kaligtasan ng mga kabataan laban sa child labor. Matatandaan noong Disyembre 11 na ibigay sa samahan ng Certificate of Eligibility bilang patunay ng pagiging kwalipikadong benepisyaryo ng DOLE na Integrated Livelihood Program na nagbibigay ng panimulang kapital, kagamitan at pagsasanay para sa mga manggagawa na nagsisimula o nagpapalago ng kanilang maliliit na negosyo. IFM News. IFM News. IFM News.